Hello mga kaibigan, welcome back again sa aking channel. Para sa araw na ito ay tuturuan ko kayo ng iba't ibang salitang Ilocano. Ang topic natin for today ay iba't ibang ugali ng tao. Ita-translate ko po siya sa Ilocano words. Pero bago tayo magsimula, wag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Sadot, tamad. Nagsadot, ang tamad. Ado kung maurnong mo numadi ka lang nga sadot. Marami ka na sanang ipon kung hindi ka lang tamad. Nagagat, masipag. No nagagat ka, madi ka mabisinan. Basta masipag ka, hindi ka magugutom. Nasangpet, mabait. Agsangsangpet, magpakabait. Nasangpet no nakaturog, mabait pagtulog. Ulbod, sinungaling. Nagulbod, napakasinungaling. Ulbod kagayam, sinungaling ka pala. Bulataw, mapaggawa ng kwento or pwedeng loko-loko. Narawot, matakaw. Narawot nga manganta kanayon nga nabannog. Matakaw kumain dahil laging pagod. Nakusim, mahinang kumain. Nakusim nga manganjay ubing. Mahinang kumain yung bata. Awan bain na, walang hiya. Awan bain mo, pumanaw ka ditoy. Walang hiya ka, lumayas ka dito. Lastog or yabang, nalastog, mayabang. Lastog lang mo tiadaan ka, yabang lang naman ang meron ka. Mabain, nahihiya, managbabain, mahiyain. Managbabain jay karubami, mahiyain ang aming kapitbahay. Kuripot, mahigpit sa pera, or pwedeng matipid, or pwede ring kuripot. Kaaduan nga Ilocano ket kuripot. Karamihang Ilocano ay matipid. Tarkok, duwag. Nagtarkok ka, ang duwag mo. Napigsa, malakas. Napigsapay lang ni apong ko uray lakayen. Malakas pa rin ang lolo ko kahit matanda na. Nagtuleng, malikot. Nagsulpeng, pasaway. Nagsulpeng kan ayang ubing. Ang likot mo namang bata ka. Natal na. Pwedeng hindi malikot or tumigil pag pinagsasabihan. Agtal na ka man nga ubing. Tumigil ka ngang bata ka. Nakuti, malikot. Nagkuti, ang likot. Tumal na ka man, nagkuti ka unay. Tumigil ka nga, sobrang malikot ka. Nakaro, malala. Nakaro gayam di sakit ti pusonan. Malala na pala ang sakit niya sa puso. Nagalas nga ugali, masamang ugali. Isungad adaywan data nagalas ugali na. Kaya siya nilalayuan dahil masama ang ugali. Managparabor, mapagbigay. Managparabor di karubami. Mapagbigay ang aming kapitbahay. Naimot, madamot, nag-imot, maramot. Nakuspag, nauyong, natangsit, nagalas, o nagaspang nga ugali. Sa Tagalog po, pwedeng pangit ang ugali, matapang, maotoridad, at marami pa pong ibang meaning. Hindi ko na po maisa-isa. Example, madi ka unay nakuspag kadagiti anak mo, baka maawan ti pinagbainda kanyam. Huwag ka masyadong matapang sa mga anak mo, baka mawalan sila ng respeto sa'yo.
Okay, gagayem, hanggang dito na lang. Ito na po yung end ng video ko for today. Sana po meron kayong natutunan, at if ever na meron po akong kamalian or meron po kayong questions regarding this video, mag-send lang po kayo ng comments down below and I will get back to you as soon as possible. Thank you so much po sa panonood. Maraming salamat. Agyamanak.